Servire
Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangat. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtasan
pag-asa'y tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagpag. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak.
celebration, may we include in our prayers the following intentions. Thanksgiving of Peng Olalia and family, Mejia and David family, Adelaida Soto and family, Lorma Vergel de Dios and family, Tanelion Rivera and family. For quick recovery of Ernesto Vergel de Dios and Norma Between. For the souls of Cesar Dominga Nemencio, Benaventura Jose, Lucita Bulawan, George Cabuat, Julie Morales, Marilu Bungay, Marceliano Biaban, Franco Palyasigi, Estrella Tejuco, Antonio Aurora Lusung, and all souls in purgatory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you always. And with your spirit. Good evening, my dear brothers and sisters. Good evening. Magandang gabi po sa ating lahat. Ialay po natin ang misang ito bilang misa ng pasasalamat sa 2 taon mahigit na aking pagkakadestino dito bilang inyong rektor, no?
At ialay din natin itong misa na ito para sa ganon ang tulungan, ang Diyos tulungan po niya ako at lahat bigyan niya ako ng lakas ng pananampalataya, lakas ng pangatawan upang sa gayon makapaglingkod din ako ng mabuti, maayos sa dadatnan at pupuntahan kong parokya na hindi naman pumalayo dito, ang San Guillermo, Paris, no? So with that, let us all prepare ourselves for this Eucharistic celebration. Let us ask the Lord His forgiveness. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May the Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. O God, who for your glory and the salvation of human race will to establish Christ as the eternal high priest, grant that the people he has gained for you by his blood may through their participation in his memorial experience the power of his cross and resurrection. You will live and reign together with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Kings. Elijah went a day's journey to the desert until he came to a broom tree and sat beneath it. He prayed for that, saying, "This is enough, O Lord. Take my life, for I am no better than my fathers." He lay down and fell asleep under the broom tree. But then an angel touched him and ordered him to get up and eat. Elijah looked, and there at his head was a hard cake and a jug of water. After he ate and drank, he lay down again. But the angel of God came back a second time, touched him, and ordered, "Get up and eat, else the journey will be too long for you." He got up, ate, and drank. Then, strengthened by God, by the food, he walked 40 days and 40 nights to the mountain of God, Horeb. The word of the Lord. Thanks be to God. I will bless the Lord at all times. His praise shall be ever in my mouth. Let my soul glory to the Lord. The lowly will hear me and be glad. Glorify the Lord with me. Let us together extol his name. I sought the Lord, and he answered me and delivered me from all my fears. Look to him, that you may be radiant with joy, and your faces may not blush with shame. When the afflicted man called out, the Lord heard, and from all his distress he saved him.
The angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them. Taste and see how good the Lord is. Bless the man who takes refuge in him. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, do not grieve the Holy Spirit of God, with which you were sealed for the day of redemption. All the bitterness, fury, anger, shouting, and reviling must be removed from you, along with all malice. And be kind to one another, compassionate, forgiving one another, as God has forgiven you in Christ. So be imitators of God, as beloved children, and live in love, as Christ loved us, and handed himself over for us as sacrificial offering to God for a fragrant aroma. The word of the Lord. Thanks be to God. I am the living bread that came down from heaven, says the Lord. Whoever eats this bread will live forever. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the good news according to St. John. Glory to you, O Lord. The Jews murmured about Jesus because he said, I am the bread that came down from heaven. And they said, is this not Jesus, the son of Joseph? Do we not know his father and mother? Then how can he say, I have come down from heaven? Jesus answered and said to them, stop murmuring among yourselves. No one can come to me unless the Father who sent me draw him, and I will raise him up on the last day. It is written in the prophets, they shall all be taught by God. Everyone who listens to my Father and learns from him comes to me. Not that anyone has seen the Father except the one who is from God. He has seen the Father. Amen, amen, I say to you, whoever believes has eternal life. I am the bread of life. Your ancestors ate the manna in the desert, but they died. This is the bread that comes down from heaven.
so that one may eat it and not die. I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. My dear brothers and sisters, the good news for salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good evening po sa ating lahat, no? Magandang gabi, no? Ito na po ang pinakahuli kong misa sa ating shrine bilang rektor. Pero hindi ibig sabihin na hindi na po ako misa dito, no? Siyempre, sometimes, pag mag-pipiesta o ano, makumbira pa ako, no po? Makumbira pa ako, no? At siguro hindi na ako rektor, kundi spectator. Sabihin, magagaling na po ako sa ibang parokya. Okay. So, napakalagping tulong ni Jesus sa buhay ko bilang pare. Yung mga kanyang mga tinuturo, lalo-lalo na yung kanyang moto. No? Alam ba yun yung moto niya? Alam ko, tinuro ko sa inyo ito. Pinakilala ko sa inyo ang motong ito na kailangan maging moto din natin. No? Okay, sige nga, evaluate natin. Ano yung moto ni Jesus na sinasabi ko sa inyo? Yung mga nakakalam. Erwin, ano? Wow! Very good. No? Hindi mo nakakalimutan yung ating sharing na yon ay motto ni Jesus. Yon ang parang Boy Scout. Laging handa. Kay Jesus, meron din siya motto. I came to serve and not to be served. Yan ang napagandang adikay ni Jesus sa buhay niya. Ang motto niya sa buhay. At alam niyo po, yun din ang aking ina-apply sa akin bilang pare. Yung kanyang motto na yun. Dahil, pag ako'y idinidestino sa isang parokya, hindi ko iniisip kung ano aking makukuha, kung ano aking mahihita, kung paano ko yayaman, paano ko magkakamal-kamal ang salapi, pag dinistino ko. Hindi po, no? Dahil pag gano'n ang aking motivating factor, pag ganun ang aking iniisip, kung anong makukuha ko, anong mahihita ko, ano ang para sa akin, ang masama dito, pag nadestino ko sa isang lugar na mahina, sa financial at iba pa, maliit, ano mangyayari sa akin? Mawawala na ako ng gana. Sabi ko, wala akong makuha dito. Wala. Dry. Paldo. Wala. Maghihilamos ako dito ng magdididil ako dito ng asin. Yan, ganyan. Ano mangyayari dito? Malulungkot na ako, mawawala na akong gana, hindi na ako magsusubikap at gagawa ng mabuti sa lugar na yon. Kasi ang inisip ko, wala akong makuha eh. Wala akong mahihita. Mahina. Maliit. Ganun ang magiging aking aktasyon. Pero hindi. Ang sinusunod ko ay ang motto ni Jesus. Anong motto ni Jesus? I came to serve and not to be served. Pag pupunta ko sa parokya, ang inisip ko, hindi ang aking sarili. Ang inisip ko, kung paano ko makakatulong sa lugar na yon. Kung paano ko makakagawa ng maganda, ng kabutihan, ng bagay na hindi nila ako makakalimutan sa lugar na yon. Gumawa pa rin ako ng kaya-aya, ng makakatuwa sa lugar na yon, na uulat, susulong ang lugar na yon. Yung pong aking adikain.
So, si Jesus ganun siya. Sabi niya, hindi ako nagpunta rito para sa akin, para magpayaman, para magpakasikat, para sambahin, para maging hari, mag-boss-boss. Hindi ganun ang aking pinunta sa mundo. Kaya ako nagpunta rito para gumawa ng mabuti, maglingkod, sumuyo, no? Magawa ng kabutihan sa tao. At totoo ang ginawa niya. At alam niyo, sa kanyang motto na yon, si Jesus, siya ay naging tinapay. Kanya basically, ang tinuturo niya sa atin na ako ang tunay na tinapay na nanggaling sa langit. At sino man ang kumain ng tinapay na ito ay hindi mamamatay. Magkakaroon ng buhay na walang hanggan. No? So ano ibig sabihin nun? Si Jesus po, no, kung ating mapapansin, katulad ng sinabi niya, basically, literally, parang gano'n na nga. Para siyang naging tinapay sa atin. Ano ba ang, kuturang tanong ko kayo, ano ba ang silbi ng tinapay, Brother Peter? Ano ba ang silbi ng tinapay? Bakit tayo kumakain ng tinapay? Lakas, mabusog. Parang nga, yung tinapay ay nakakabusog para tayo ay lumakas at para tayo magkaroon ng energy, di ba? So, ang tinapay po ay pagkain na nakakalakas at nakakabusog. Actually, si Jesus po, ganun po ang kanyang dating sa tao. Naging para siyang tinapay. Bakit? 3 bagay na masasabi ko na para siyang tinapay. Una, pag ang mga tao ay nagugutom, wala silang makain. Sasabihin ng kanyang alagad, mga disipulos, sabi sa kanya, Maestro, pauwiin niyo po ang mga taong yan. Send them home. Kasi ilang po ang lugar na ito. Wala tayong pagkain dyan. Mahirapan tayo, pauwiin ninyo. Anong sasabihin ni Jesus? Huwag niyo silang pauwiin. Baka sila ay mahilo sa daan dahil gutom sila. Huwag silang pauwiin. Ang gawin ninyo, paupuin ninyo at gagawa tayo ng paraan para sila ay makakain. At ganun nga ang gagawin ni Jesus. Mga tao, napakarami. Siya ay magdarasal sa Diyos, sa Diyos Ama upang sila ay bigyan ng pagkain. At yun nga, nakakakain na lahat, nabubusog, at may sobra pa. No? Kanya nga yung mga tao, dahil nabubusog niya yung mga tao, nagsisiksikan. No? Sumusunod, inahabol. Sumusunod sa kanya kahit saan magpunta. Dahil nga, nabubusog niya sila. Sabi nga ni Jesus, kayo sumusunod kayo sa akin dahil nabubusog pa kayo. Sabi ni Jesus, wag yon. Wag ang pagkain panglupa. Ang gawin ninyo, hanapin ninyo ang pagkain nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yun ang sabi niya. So, yung pong una, nagiging tinapay siya kasi literally, binubusog niya. Yung mga tao, pinapakain niya. At sobra-sobra, busog na busog. No? Yung po ang una na siya'y tinapay. He gives them satisfaction. No? Pangalawa, nagiging tinapay si Jesus sa mga tao, hinahanap siya, parang nagugutom sila sa kanya, dahil kahit anong hilingin niya sa kanya, ibinibigay niya. May problema, may sakit yung mga pamilya nila, may sakit ang anak niya, lahat pumupunta sa kanya. At itong maganda sa kanya, walang nabibigo, walang nare-reche, walang umuuwing luhaan, yung hindi na pagbigyan. Lahat pinapagaling ni Jesus. Lahat nagiging yung demonyo ay napapalabas.
Kanya lahat ng mga kahilingan nila, lahat ng gusto nilang mangyari, ibinibigay sa kanila. Ganyang kabait si Jesus. Kanya, para siyang tinapay, nabubusog ang lahat ng humihiling. Napapagbigyan ang lahat ng humihingi. Sabi nga niya, maghanap kayo, kayo'y makakakita. No, kumatok kayo, at kayo'y mapapagbuksan. Maghanap kayo, at kayo'y makakakita. Yan si Jesus, no? Para siyang tinapay na nakapagbibigay ng kabusugan, ng satisfaction sa mga tao. No? Pangalawa yun, no? Yung mga problema nila sa ng mga pamilya, nalulutas, may sakit, gumagaling. At ito, ang pangatlo, para siyang tinapay na hinahanap-hanap nila dahil pag sila ay naguguluhan sa isip at naghahanap sila ng direksyon, ng kaliwanagan, hinahanap nila si Jesus. Bakit? Kasi yung mga tinuturo niya, ang mga salita niya, nakapagbibigay ng inspirasyon, motibasyon, ng direksyon. Kanya, sabi ng mga tao, saan nanggaling saan nakuha ng taong yan ang ganyang kakayahan, kapangyarihan, ang galing ng kanyang mga salita, nakakainganyo ang kanyang mga tinuturo, naliwanagan tayo, na-inspired tayo yung mga kanyang tinuturo, ang salita ng Diyos na itinuturo niya, pinapangaral niya, nagbibigay ng inspirasyon, nagbibigay ng motibasyon, at naliliwanagan ang pamumuhay nila. Sabi nila, ngayon lang kami nakarinig ng ganyang mga salita. Sa kanya lang namin nakita. He is speaking with authority. Siya'y nagsasalita ng mayroong kakayahan, mayroong hatak. No? Kanya nga, yung tatlong bagay na yon, literally, si Jesus ay parang tinapay. Tinapay na hinahanap-hanap nila. Pagkabusog sa material, no? Pagkain, tapos kagalingan sa may sakit, at yung pangatlo, kaliwanagan sa pag-iisip dahil sa kanyang mga pagtuturo. Yan po si Jesus, no? Pero alam nyo, si Jesus po ang halimbawa natin. Itinuturo din niya sa atin na tayo ay maging tinapay. Tinapay sa bawat isa. Ibig sabihin, makapagbigay tayo ng kabusugan. Ibig sabihin sa busog, nakakapagbigay tayo ng kasiyahan. Ng magandang bagay sa ating kapwa. Nabubusog sila. Ibinigay niya ang isang napakagandang halimbawa ng pagiging tinapay. At tayo rin, gusto niya, kung tayo ay alagad niya, kung tayo ay Kristiyano Katoliko, gusto niya para tayo maging tinapay sa bawat isa. Ngayon, magbibigay po ko ng halimbawa. Ano pong ibig ko, paano tayo magiging tinapay sa bawat isa? Siguro po natatandaan pa ninyo yung mga kinuwento ko sa inyo, no? Last na kwento ko ito, itong yung tatay ko, no? Yung po tatay ko, kahit hindi siya politiko, hindi siya naging mayor o konsehal, higit pa niyang politiko. Bakit? Kasi pag nagbe-birthday po siya, punong-puno ng ang bahay. No? Pag nagpe-fiesta kasi kami, wala siyang tigil pagkatapos niyang mag-serve. Lahat ng madaanan niya sa daan, sabi, "Hoy, punta ka sa bahay, ha? Magkikain kayo, maraming ulam, maraming pagkain, punta kayo." Puro siya kumbida. Kanya, naubos pong handa namin talaga. No? Pinangungumbira niya. No? Mahilig siya maganda. Mahilig siya mag-imbita. No? At alam niyo, nung nga siyang mamatay, talagang walang tigil ang mga tao. No? Nung siya'y iburol, araw-araw, punong-puno ang bahay. At nung siya'y libing, kala nila mayor siya. Kasi punong-puno ang simbahan. Kasi, ano yan, yung very, ano siya, malakas ang hatak niya sa tao. Accommodating siya. Yung ang pag-i-invite niya, no, yung magiliw siya sa tao. Yun ang isang paraan
na naging tinapay siya. Kabaligtaran siya ng aking auntie, na po, yung pinakamatanda, yung auntie ko. Di ba kinetok sa inyo? Sabi ng tatay ko, kapatid, kaputol, sabi niya. Masaya kami na ikaw ay pumupunta pag inibitahan ka namin sa mga piyesta, sa mga okasyon, sa mga birthday, sa mga graduation. Masaya kami, sabi niya, pupunta ka. Galing pa siya sa Manila. Alam niyo kung saan siya nakatira sa Manila? White Plains. Taga White Plains siya. White Plains, hindi biro doon, ha? So, ngayon, ito, tinanong siya ng tatay ko, masaya kami. Pero itong ang napapansin ko, ni minsan, sabi niya, hindi mo pa kami kinumbida. Hindi mo pa kami in-invite. Nag-graduate ang anak, na-ordinan ng anak mo. Nag-graduate sa pagka-doktor ang anak mo. May ano man yung activities nyo doon. Ni minsan, sabi niya, hindi pa kami nakakain ng baboy sa inyo. Sabi niya, hindi pa kami inimbitahan. Hindi pa kami nakapunta sa White Plains para makikain. Sabi ng tatay ko. Sabi ng kapatid niya, yung ate. Sabi niya, alam mo, sabi niya, kayo, okay lang sa inyo maganda. Pero sa akin, sabi niya, ang paghahanda ay pagwaldas ng pera. Pagsira ng pera. Ha? Ibig sabihin, sinisira namin ng pera namin pag naghahanda kami. Oo, sabi niya. Dahil sabi niya, ako, hindi ako naghahanda. Bakit? Kasi sabi niya, iniipon ko. Iniipon ko ang pera ko para gagamitin ko pag merong importanteng gastusin. Mag-importante akong babayaran. Sabi ko, hindi ko pinapaganda. Yan ang kanyang prinsipyo. At alam nyo, nung mamatay ang auntie ko, kung paano malungkot ang buhay niya, lalong malungkot nung siya ay binuburol. Walang pumupunta. Kung baga, nilalangaw yung kanyang lamay. Mabibilang mo sa daliri. Kumisan 2, 3, 1 ang nandoon. Matumal, walang pupunta. At nung siya'y nilibing, ilan-ilan lang po ang tagapaglibing. Napakakonti. Bakit? Kasi masyado siyang boksingero. Anong boksingero? Hindi siya nagsishare ng kaniyang grasya. Sabi niya, ang paghahanda ay pagwawaldas. Kanya, yung mentality niya ay nagpasama sa kanya. Nagpalayo sa tao. Ang tao po, abang tayo nabubuhay dito, para tayo dapat maging tinapay. Anong tinapay? Nagbibigay ng kabusugan. Nagbibigay ng satisfaction sa bawat isa. Tumutulong. Umaantabay, nagbibigay, nagsishare. Yun tayo. Tayo maging tinapay. At alam nyo, ang ugali ng tatay ko, isa sa mga masaya kong namana sa kanya. Yung ugali po na ganun. Yung natutuhan ko na namana ko sa kanya. Yung gusto ko, nag-i-invite. Gusto ko, sinong gusto kumain, no? Open ang kumbento. Hindi ko po pinagdadamot yung mga blessing. No, magmerienda tayo, mag-almusal tayo doon, dito tayo lahat. Nakuha ko po galing yun sa tatay ko. At tamang tatay ko, kasi dahil sa kanya, napamahal siya sa mga tao. Naging tinapay siya sa mga tao. Hinahanap-hanap siya. Mabait ang dating sa kanya. Ganun din po, no? Ako po, sa parokya, hindi lang po yung sinabi ko kanina kung anong may bibigay ko, na may gagawa ko. Pero dito sa ating shrine, nalulungkot po ako, no? Yung parang I feel disappointed sa 3 bagay. Una, hindi ko po nagawa yung aking mga plano. Una, yung BEC, Bible Study, no?
na aking inumpisahan dito. Actually, nag-umpisa na eh. Sina Brother Roger, no? Inumpisa na. Nagbabay-bahay na. Nag-household group na. Pero dahil sa pandemic, dahil sa pandemya, nag-lockdown, nahinto. Hindi po umusad. Hindi naging hindi nag-carry out yung program. Nahinto. Kanya disappointed ako dahil doon yung alam po ninyo yung Bible study niyan, yung BEC, Bible Basic Ecclesial Community na may Bible study, makatutong po 'yon para yung mga tao kaalagaan ng pananampalataya. Na may Bible study, makatutong po 'yon para yung mga namin ng mga tao, yung mabubuhay ang pananampalataya nila dahil sa busy na 'yon. Kaya talagang malungkot ako, no? Pangalawa, pinunta ko po sa mga pagpupunta ko sa isang parokya ay makatutong po 'yon para pagpupunta ko sa isang parokya magkaroon ng kasi yung pinunta ko po sa mga pagpupunta ko sa isang parokya ay hindi lang po spiritual ang
Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan. Ulini ke kang kayapan. Tinggapi ay tinape, ayang pangike ka. Tinape bunga ning gabon. Mipuri ang Diyos kapilanman. Ulini kayang kayapan. Ibietala kaya di ngainin kamatamu. Ingke katang sablang dapat at kapagmasan. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban. Ulining kayang kayapan. Tinggap miyan itingala, ayong pangmike ka. Alak ipagkarimbas. Mipuri ang Diyos kapilanman. Ulini kayang kayapan. Ibietala kaya di ngainin kamatamu. Tingke katang sablang dapat at kapagmasan. Mipuri ang Diyos kapilanman. Ulini kayang kayapan. Ibietala kaya di ngainin kamatamu. Tingke katang sablang dapat at kapagmasan. Ibietala kaya. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire,
Crucify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw